kape. Kape tayo mga pare ko. Ay, kape. Nag-love shout out sa 4 million in the house na napasilip. Maraming salamat guys sa inyo. Kung sino man kayo, maraming salamat sa inyong pag-silip, sa inyong pag-views. Happy Monday sa ating lahat mga kapatid. Maraming salamat. Maraming salamat guys. Nag-live na naman tayo ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Sa 3 million in the house, maraming salamat. Kabulim ba ako? Parang hindi. Big love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys. Big love shout out mga kapatid. Kape tayo po, kape. Init. May init. Sumain ko yung electric pan. Big love shout out guys sa inyo lahat. Maraming salamat. Salamat guys sa inyong patamsak. Maraming salamat. Kung sino ka man na nagtamsak na pangalawa, maraming salamat sa iyo. Salamat sa iyo kapatid sa pagtamsak, sa pagsilip, sa pagdaan, sa pagpabidi-bidi dyan. Maraming salamat. Kape. Maraming salamat po. Tamsak unggoy budol. Ala, grabe siya, budol talaga. Salamat goy sa patamsak. Salamat. Tamsakan mo naman yan goy ng aking mga premiere. 4 yan na premiere ko eh. O nga eh, wala eh, nagugutom ako goy eh. Kaya dinadaan sa kape. 4 goy ang premiere ko. Ina-upload ko siya, dinadaan ko na muna sa premiere. Hindi ko na muna piniplay para kahit pa paano nakakalimutan kung meron man lang nag-play na video. Marami akong ginawang video. Mainit nga eh. Puro premiere ko yang goy, promise. Ang init sa earth. O nga eh, grabe. Ang init talaga. Ako talaga, super talagang gutom.
Walang halong biro. Kaya daanin sa kape, dapat upload mo. Oo, naka-upload naman lahat yan na video ko eh. Yan na lang ginagawa ko, Goy. Upload ng upload. Di ba bihira na nga ako? Sige, tamsak ko. On the way na. Salamat, Goy. Lahat yan na nakabinaba ni Monica Vlog. Puro yan upload ko. Salamat, may tinapay. May grasya. O nga, Goy eh. Grabe. Wala, ang revenue ko ayaw tumaas na. Wala, ganun talaga eh. Kain tayo. Ayaw tumaas ng revenue ko. Naka-stack na lang siya. Ako hindi lang sa madaming utang. Ang dami-dami ko talagang utang. Buti lang naka-extra ako ng Sabado pag massage. Nakabili kami ng gas. Naubusan kami ng gas ng Miyerkules pagoy. Wala na kaming gas. Naubusan kami ng gas, Goy. Miyerkules pa. Nanghiram na lang ako ng rice cooker dito sa kalapit bahay namin para lang makapagsaing, makapagluto ng ulam. Magsasaing muna ako, saka ako ngayon magluluto ng ulam. Ganun ginawa ko, Goy. Kasi wala eh. Kung hindi ako nakapag-massage, kahit malayo, pinuntahan ko para lang magkapera. Meron pa yan, ibababa ko, ano ka, dalawa pa yan, dalawa pa lang binababa ko. Sabagay nito kay Monique. Lima talaga yan, Goy. Na-premiere ko na yan. Lima ba? 3 balibago. Hindi, 4 lang. Ano ka ba? 4 yung 4 lang yung na-premiere ko. Yung panlima ginawa mo. 4 lang yung natatandaan ko eh. Ayaw nga pala. Hindi, 4 lang, Goy. Visit ka. Sa dami ng ginawa kong premiere. Ganun ang ginagawa ko, Goy, ngayon. Kayaan mo siya kung nag-play nga yan ng kusa, di ko alam eh. Kakalimutan ko.
Basta, ang rason ko magkaroon ako ng upload na video. Kaya sinusunod-sunod ko ang premiere. Kahit walang manood, okay lang. Wala naman tayong choice eh. Minsan nanonood ako lang mag-isa. Oh, yung dalawa ko, yun na, yung ako, tapos yung isang cellphone. Ganun ginagawa ko, bahala na. Hindi nataas talaga revenue ko ngayon, Goy. Hindi katulad ng mga nakaraang buwan. Ang dali ko makuha ang revenue ko. Wala na kasi si Mamila. Hindi ko kasi ma-upload siya ng diretso, Goy. Kasi nga, ang dami. Nakagawa ko ng video, ini-edit ko agad, tapos ina-upload ko na sa Premiere para sunod-sunod naman yung play niya. May mga video nga ako dyan 23 views. Pinakamataas na yung 68 views. Pinamataas na views ko lang dyan yung Ligo Challenge ko, tapos yung may nasunog dito sa amin, yun lang. Kasi yung Ligo Challenge ko part 1, mahigit 1K. Yung Ligo Challenge kong part 2, mahigit 2K. Tapos yung nasunog sa amin dito, ayun, mag-1K naman siya, almost 1 week. Kaya ganun na lang ginagawa ko. Di bali maliit ang views niya, basta makapag-upload ng video kaysa bumaba ang maging pula ang WhatsApp ko. Mahirap na magpula. Nagpapawisan na ako, kape-kape pa. Mainit na nga, nagkape pa. Wala, nagugutom ako eh. Salamat Goy sa patamsak, Goy. Bira na ako mag-live. Napapansin mo naman, bira na ako mag-live. Ganon din naman, magla-live ko, wala rin naman nanonood. Nagugutom nga ako, Goy. Bunga, dinala na ako ng asawa ko ng tinapay eh. Kung na akong dinala ng tinapay, di ka pinalang lalamunin ko. Malaki talagang kawalan ko si Mamila. Mamila, alos yun ang pumuno ng revenue ko ng mga sa 4 kong sahod. Ako rin, nautang rin ako ng bigas, Goy. Yung wifi ko pa, inutang ko rin pang bayad. Ay, oo nga pala. Lima nga palang premiere ko, Goy. Tama ka, naalala ko yung wifi. Oo nga, no, Goy. Buti ka pa, alam mo na 5 yung premiere ko. Kalain mo yan, Goy. Premiere ko, di ko alam. Oo nga pala, no, yung Alabang, yung walking tour ko, tapos yung 3 Balibago, Santa Rosa, Laguna, tapos yung, yun nga palang, yung nabudol ako sa wifi ko pagbayad ko. 5 nga pala. 5 nga pala premiere ko, no, Goy. Buti pa ta si Goy. Alam kong ilan ang premiere ko. Nagkagalit kami na ni Mamila, kaya wala na. Mabigat yung tampo sa akin. Malakas siguro yung kasalanan ko kay Mamila, kaya blinak niya ako sa FB ko. Blinak niya ako sa FB. Last na kwan yun, last January, bago magbagong taon. Oo, January na rin. Naka-block niya ako.
Pero natulungan niya pa ako ng bagong taon. Napadalahan niya pa ako ng pangbagong taon namin. Nagkasagutan kasi kami noon sa Messenger na sa through chat. Baka may na nabato ako sa kanyang salitang hindi niya nagustuhan. Kaya yun. Nagalit sa akin, hindi na ako pinansin. Blinak niya ako diretso. Kasi ako yung nag-open na ibablock ko siya eh. Ninunahan ako. Alam mo naman ng unggoy, minsan may toyo. May toyo rin ako minsan. Magkasalubong yung toyo namin dalawa. Kaya ayun. Blinak niya akong diretso. Ang plano ko naman lang sana, block ko siya pero i-unlock ko rin. Mga ilang araw, i-unlock ko na rin. Abay, pagtingin ko talagang totaling blinak niya ako. Kaya ginawa ko, total, naka-block na naman ako sa kanya. Dinelete ko na diretso. Kakamiss din eh. Bukod sa madalas kong bisita rin. Tapos pag nagkukulang talaga ako sa revenue ko, siyang napuno. Kung nandito yun si ma'am, siguro malamang puno na yun na revenue ko na yan. Wala akong choice eh. Kahit $50 pa yan dati, nakulang ko, napupuno yan. Minsan sobra na yan ng revenue ko eh. Mga 120 na yan, sasabihin ko kulang pa ako ng 30. Sasabihin ko kulang pa ako ng $30 niyan. Tapos, siyempre may magpapalipad pang iba. Yun. First time ko na umabot ako dati ng kuwan ng $280. Yung unang-unang sahod ko yun. Kasi mga pangalawang sahod ko, 160. Pinakamababa yung last December. 125. Last December ko. Salamat sa tatlong nagpatamsak dyan. Sa 4 na patamsak, tapos sa tatlong nakabantay. Salamat. Kain po tayo. Kakagutom. Wala na. Inuros ko na. Sabi ng asawa ko may kape daw. Sabi ko wala na. Mega love shout out sa'yo. Koreana 8. Maraming salamat. Salamat Goy sa patambay. Goy, salamat. Monchi Pop, mega love shout out. Karoon ko na pong moderator. Kiaton, mega love shout out sa iyo kapatid. Hindi ko na nga siya makita ngayon, Goy. Maraming salamat, Kukiana 8 sa pag-share. Maraming salamat. Maraming salamat po sa pagdaan. Maraming salamat sa patamsak. Maraming salamat sa inyo, guys. Danilyn TV, mega love shout out sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Kukiana 8, Kukiana 8 sa iyong pag-share. Hindi ko na talaga makita. Sinesearch ko kasi add friend ko sana nga uli. Hindi ko na talaga siya makita ngayon, Goy. Binago na yung profile niya, siguro pati yung pangalan niya. Patamsak po sa upcoming Grand LS on May 5. Everyday po ang pa-entry for sponsor. Open for sponsorship. Uy. AA Fan TV. Sa'yo pala to. Salamat kapatid na AA Fan TV. Nandito ako sa bahay mo kapatid. Plus Harang. Salamat po.
Guys, patamsak naman po ng premiere ni Danilyn BTB. Reklamo ng anak ko, maanghang daw ang aming simpleng tanghalian. Salamat Goy sa paharang. Nandito pa ako sa iyo ma'am, AA Farm TV, 2.63k ang iyong bahay. Yan po. Tamsak dikit lang po ako ma'am. Tamsak dikit. Salamat po. Bisitahin ko rin ang bahay ni kapatid na Danilyn BTB. Danilyn BTB, nandito po ako sa bahay mo. 3.11k ang iyong bahay. Sa premiere mo po, ito po ma'am. Tamsak dikit po ma'am. Di na pa ako nag-iwan ng bakas. Salamat po. Guys, may nakababa pong bahay ko rin dyan. Mga premiere ko po yan. 5 premiere ko po. Ayan, binaba ni Monica Vlog. Mga premiere ko po yan. Baka gusto nyo po guys tamsakan. Nagbaba po ng harang si kapatid na Mokchi Pop. Nagbaba po si kapatid na Mokchi Pop ng kanyang bahay. Patamsak padikit naman po mga kapatid kay kapatid na Mokchi Pop. Maraming salamat sa inyong pag-share guys. Maraming salamat sa pag-share. Tamsak Danilyn, sabi ni kapatid na Showian. Nag-love shoutout guys sa inyo. Salamat mga kapatid sa inyong mga patamsak, sa inyong pagpasyal sa aking munting bahay. Salamat. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Mokchi Pop. Pabisita naman po mga kapatid. Salamat. Isang maulang Lunes sa atin lahat. Naulan po dito mga kapatid. Nakikita niyo po, ayan, naulan. Naulan po sa amin ngayon. Buti na lang nandito na kami sa bagong linipatan namin. Hindi na namin problema pag naulan. Hindi na ako magsasahod-sahod ng mga kase-kaserola dyan, mga balde-balde kasi natulo. Ngayon, ito na, okay na siya. Nag-love shoutout sa 2 million in the house. Maraming salamat po. AA Farm TV Dan or Mochi Pop. Dan na daw po sa'yo kapatid na Mochi Pop, si kapatid na Showian Likop. Lokchi Raha, mega love shout out to you my friend Lokchi Raha.
You have a moderator, my friend. Please drop your house or drop your link. Then I just visit your house, my friend. Thank you for your visiting to me. Sus, English ako, Ginoo. Tapos Tagalog ka rin lang naman pala. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Oy, highlight final Ondoy Dudo versus Toto. Sus, Ginoo, Tagalog na Tagalog. Tapos nag-in-English pa ako. Taga-dikit, mag-love shoutout sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Guys, wag niyo pong kalimutan na tamsa ka naman si host. Thank you, my friend. Taga-dikit, salamat. Loki. Lokchik. Ano daw? Loki. Basta na yon, Loki Raha. Loki Raha, nandito po ako sa bahay mo. Showian, bahay mo daw po, sabi ni kapatid na Mochi Pop. Mention lang po ako. Mention lang po sa didikit, sabi ni kapatid na taga-dikit. Loki Rahap, tatapusin ko na lang po tong palabas mo. 2 minutes lang naman. Guys, please patamsak naman po sa upcoming Grand LS on May 5, 2022. Everyday pa entry for sponsor, open for sponsorship. Sabi po ni kapatid na Showian. Dikitan nyo po si kapatid na Showian para magkaroon po kayo ng entry sa kanya. Araw-araw po siya nagpapa-entry. Pasyal din po kayo sa kanyang LS. Every 2 p.m. Pinas time. Ayan po si Showian, meron po siyang pag Grand LS at meron din po siyang everyday LS po. 2 p.m. Pinas time ang LS po ni Showian. Mabait po yan guys. Isa po yan sa legit original ko pong kaibigan. Ayan po si Showian. Since pong nakilala ko yan si Showian, kaibigan ko na po yan. Simula po ng 2019. Kilala ko na po yan si Showian hanggang ngayon po. Loki Raha, ayan po, patapos na yung palabas. Ididikit kalimbang ko na po din ako mag-iwan ng bakas. Dikit kalimbang, kapatid na Loki Raha. Raha Raja ba? Sus, Ginoo, nagbabasa ako mali pa. Hanggang ngayon, pagoy, naglolokohan kami niya. Ay. Tama. Jenny Vilaro Official. Uy, ang lalaki ng mga bahay ng mga taong to. Jenny Vilaro Official, nandito po ako sa bahay mo. Maraming salamat, Mokchupap, sa iyong paharang. Ang lalaki ng mga bahay ng mga bisita natin, Goy. Salamat kapatid na taga-dikit, Jenny Vilaro Official. LDR birthday celebration. Happy birthday, my love, Omar. Sana all, ang lalaki na ng mga bahay. Ang lalaki na rin siguro ng mga revenue ng mga to. Panoorin ko lang po ito ng mga 1 minute na bahay mo. Sana all malaki bahay. Ako baby pa, bahay ko. Mas lalo naman ako. Unang-unang namoni ako sa iyo. Tingnan mo, pero mas umangat ka pa ang bahay mo sa akin. Kasi minsan tinatamad na ako mangisda eh. May kusang napasok naman eh. May kusang dumidikit na hindi ko alam. Showy, anda na daw po sa iyo si kapatid na taga-dikit or Jenny Villar Official. Dana daw po sa iyo kapatid na Showian. May Grand LS po yan this coming May 5. Open for sponsorship at pwede po kayo magpa-entry sa kanya. Showian, salamat daw po, sabi ni kapatid na taga-dikit. Nagbaba rin po ng bahay si kapatid na Mochi Pop. Taga-dikit, welcome, sabi ni Showian.
Ito kapatid na Jenny Villar official ha, naka almost 2 minutes na po ako sa iyo. Ayan. Ididikit kalimbang ko na po ha, di na po ako mag-iwan ng bakas. Ayan. Dikit kalimbang kapatid na Jenny Villar official. Guys, ang ibinibigay ko po sa inyo legit po yan ha, hindi po yan alagad or hindi po yan ninja. Second account ko po to, road to grade 3 na po to. May mga upload din po to at regular upload at may sariling bahay, may sariling bilang, may sariling email at pag naka road to grade 2 na to or naka grade 2 na to, ila-live LS ko na rin tong isang to. Guys, may binababa pong bahay dyan si Monica Vlog. Kuwan ko po yan. Mga premiere ko po yan ng mga binababa ni Monica Vlog. Baka gusto niyo naman pong tamsakan ng aking 5 premiere. Init gayatay. Unsa man oy, ang init ba? Umuulan pero mainit. Naulan din dito sa amin. Oo nga eh, dito nga sa amin ayun. Salamat guys sa inyong mga patamsak guys. Maraming salamat sa inyong pagbisita, sa inyong pagdalaw sa aking munting bahay at sa aking munting LS. Happy Monday sa atin lahat mga kapatid. Maraming salamat. Naulan pero mainit. Ginit. Nandito ako kapatid na Jenny Villar official sa Cavite. Nandito pa ako sa Kawit, Cavite ngayon, pero isa pa akong Bicolano. Ay salamat nga pala doon kay Kuya na sinakyan kong jeep ng last Saturday or ng nakaraang Sabado. Maraming salamat sa iyo Kuya na driver ng jeep biyahing mula Alabang, biyahing Balibago, Santa Rosa, Laguna. Shout out nga pala sa iyo Kuya na Kuya driver ng jeep papuntang Balibago, Santa Rosa, Laguna. Shout out sa iyo Kuya. At pang 7 tamsak, salamat Mary Ann Vlog. Shout out nga pala uli na walang sawang pasasalamat sa iyo kapatid na Cordonio Love TV sa pag-sponsor sa akin itong ring light ko. Ito po guys, ang sponsor po ni kapatid na Cordonio Love TV, itong ring light ko na to, na ito na napapansin maliwanag. Siya po yung nag-sponsor sa akin niya ng last 3 weeks from Saudi Arabia. Maraming salamat sa iyo kapatid na Cordonio Love TV. Ingat ka dyan sa Saudi Arabia at sa yung misis na si kapatid Villa Carlos Vlog. May paangat program din po siya dito sa Pilipinas. Di ko lang alam po kung anong time. Pero 20 to 30 bananas ang makukuha nyo rin po doon sa kanya. Kiaton, mega love shout out sa iyo kapatid na Kiaton. Bibisitahin ko bahay mo kapatid na Kiaton. Guys, ayan pong binabang bahay ni Monica Vlog. Mga premiere ko po yan. 5 premiere po. Oy, Jamin Magic Steve. Oy, laki naman ng views. Kapatid na Jamin Magic Tips, nandito pa ako sa bahay mo, kapatid na Kiaton. Ididikit kalimbang ko po sa iyo, panoorin ko na lang po. 2 minutes lang naman to, tapusin ko na lang po ang iyong palabas kapatid na Jamin or kapatid na Kiatok. Kiaton pala, hindi Kiatox. Distribution of relief goods from Ciano sponsor. Asa Negros. Salamat kapatid na Jamin Magic.
Pagpatuloy mo lang kapatid na Jamin Magic ang inyong nasimulang gawain, magandang simulain to at marami ka pang matutulungan ng mga tao at malay mo marami pa rin mag donate sa iyo ng sponsor para makatulong ka pa rin sa ibang tao. Ayan kapatid na Jamin Magic Tips, patapos na pong iyong palabas, ididikit kalimbang ko na po sa iyo kapatid. Hindi na pa ako mag-iiwan ng bakas. Salamat kapatid. Taga-dikit dan, sabi po ni Mokchipap. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong tatangsak at sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. Happy Monday sa atin lahat. Ingatan lahat, lalo po yung mga pauwi galing trabaho. Naulan-ulan po ngayon kung nandito man kayo sa Manila o nasa part ng Manila. Ingat po mga kapatid, lalo sa pagsakay. At enjoy lang natin ang life, enjoy natin ang araw ng Lunes. Ingat lang lagi at huwag kakalimutan, keep social distancing, huwag makatiwala. At higit sa lahat, lagi po magsusuot ng face mask para for sure. Iwas-iwas din po tayo sa mga masyadong crowded na lugar. Mahirap na po. Huwag po tayo masyadong kampante or makatiwala sa panahon natin ngayon dahil hindi na po tayo tulad ng mga panahon noon na kung saan yung masikip gusto natin. Kung saan yung matao, nandun din tayo nakikipagsiksikan. Kaya ngayon, iwas po tayo masyado sa crowded na lugar, crowded na matataong lugar, basta yun na yun. Kasi hindi na po talaga katulad ng mga panahon ng normal pa yung buhay natin halos. Ngayon hindi na talaga. Kahit ako po, nakita nyo ang mga premier ko po yan na binaba ko na yan. Napunta po ako ng yun, Balibago, ng Alabang. Pero talagang umiiwas po ako talaga. Kasi mahirap makipagsapalaran ng nag-iisa nating buhay. Isa lang po ang ating buhay na kailangan natin alagaan, ingatan. At huwag rin makakalimot na magdasal lagi. Ano man ang klaseng relihiyon natin, lagi tayong magdadasal kasi hindi naman po nakakaligtas ang relihiyon. Kundi ang paniniwala po mga kapatid. Salamat guys sa iyong pabidyo-bidyo dyan. Salamat. Salamat sa iyong mga pa-high five, high five. Kumusta na go yung baby mo? Mega love shout out sa 3 million in the house at sa 3 tao na nandyan. Maraming salamat. Mega love shout out sa inyong 7 patamsak at sa 3 million in the house. Maraming salamat. Minute. Yatay. Kiaton, nagbaba po ng bahay mga kapatid. Baka di nyo pa po kaya dikitan si kapatid na Kiaton.
Mega love shout out sa 4 million in the house or sa 5 million. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsa. Alas 6 na pala. Init, maginit. Bang ano oras? Kaya pala naglugo-yugo man ang dito mas na malayan mas na. Naglabi shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat mga kapatid. Asto man sa mo. Kasi na naman kung sa sandals na to. Dahil suotong saro pa. Nata ito. Nata. Hindi ba kung may saro pa dyan? Dahil susarong suotong. So ano, gulaman ito? So ito tama ka bilya? Sapatos na. Okay, barak-bak na. Gusto ko ito mo. Din kayo sa ini. Kasi yun ang tulis na may sundo. Bago pa baga? Igwa pa ang sundo, binalat ko. Naka. Sumapanas ini tapos na. Bago pa baga? Bago pa nga, kailan din ako. Ay, nagkukunya na. Sa sobrang init din eh. Sa taguan. Okay na. Kunin niyo, nakamrot ko man sa nangan. Pero pwede masulog ki sarang surulugan. Ulugay man. Cheesecake. Pwede pa, ni ang dahil pa, Ining dahon dahil pa. Pwede pa masulog sarang surulugan. Sa araw ka nang kunyang pag sa sobrang init. Pero hindi makayain mo. Pero nata sa mga artista. Ay, paputulan. Ang itsura ka. Pwede pa masulog niyo muna. Pag kunya ni Nicolandia, violet baga. Ano? Sabay tapo. Para sa rumisin natin. Hindi siya man Ano ba? Oo, ni dai pa o. Nandai pa lamang ka yung dahon. Ang dahon ang kunya naman niya. Yun naman inarugado ang dahon. Yung makay masulog. Dahil naman tapok mo na. Dahil kang masulog. Ang dahon naman ka na may diferensya. So, yun na pinaka-timakan niya dahil pa. Gumagamit niya pa ini ka ato. So, sa school, totoo, ano naman. Ano itapos
po yung sabi. Para sarap. Para sa recap. Yan, alam mo, para gamiton. Sa aga, ako dito ko nang sa paligid ng puba, di ko sa dahil. Kay Nonoy. Nung pati dahil. Uli, na niya pa. Para maritang gusto. Sisiliwang magkatan. Dawa daing. Mahal po. Hindi ka na pag lumigay. Sobrang gusto ng pagkata. Bait ka, hindi man sa mga. Tara doon yung charger ni Monique. 29% na sa na niya. Muna ako na. Hmm. Muna ako na. Baka namin na mainit. Sige na. Gusto ko man lang kayo. Ayun ang mga gasing. Nicole. Baka masulog. Hindi ka naman kikaganda, ay malabahan na. Nakasaksak mo. Gari na niya ako sa pinag-cancel ko sa Charles.
TikTok viral, mega love shoutout sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, kapatid na TikTok. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Salamat sa patamsak, kapatid na TikTok viral. Happy Monday sa iyo kapatid. Pwede ka na po kapatid na TikTok viral magbaba ng iyong bahay para mabisita po natin. Mega love shoutout sa 4 million in the house na naka-BG-BG dyan. Maraming salamat po sa inyo guys. Sa inyong pag-BG, sa inyong pagdaan, sa inyong pagsilip. Malaking tulong na rin po yan sa akin bilang views. Maraming salamat po. Kung sino-sino man po kayo, maraming salamat. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Kiato ng kanyang bahay, mga kapatid. Babisita naman ng kanyang bahay. Salamat. Salamat kapatid na TikTok viral sa iyong pabiji-biji. Salamat. Janet. Walang ano man kapatid na TikTok viral. Baba ka na po ng bahay mo kapatid. Para kahit isang ayuda mabigyan kita. At least legit na ayuda.
Salamat kapatid na TikTok viral sa yung pag pa-heart-heart diyan. Maraming salamat. Na ba? Ako na nga. Habang nag-aalat. Nasira ka naman. Wala eh. Ito eh. Hmm?
pira. Ang ganda. Magharap ang kada kung tinuwaran siya. Ano na? Bye guys, end na po tayo. Nakulog po kasi. Bye bye, God bless. Ingat po lahat. Happy Monday.